Nagbabalik na naman tayo sa another episode ng online klase sa New Normal. Ito ay hatid sa inyo ng ang Ginoong Manunula TV at ng ICT Institute of Science and Technology, Quality Private Education within Reach. Ipagpapatuloy lang natin yung discussion natin about dun sa solving exponential equation and inequalities. So, in discuss natin ngayong araw is about dun naman sa exponential inequalities. So, kumpara dun sa pagsasolve ng exponential equation, meron tayo mga rules na sinusunod kapag naman merong ibang rules na sinusunod pag nagsasolve tayo ng exponential inequalities. So, mamaya i-discuss ko yun. So, properties of exponential inequalities. So, if b is greater than 1, then the exponential function y equals b to the x power is increasing for all x. So, ibig sabihin, kapag daw si b or yung base natin is greater than 1, so, yung ating graph ng ating kunwari, exponential function, it is increasing for all x. So, ibig sabihin, pataas yung graph niya. So, this means that b to the x power is less than b to the y power if and only if x is less than y. So, ibig sabihin daw, ibig sabihin lang nun na kapag daw yun ay greater than kay 1, yung base natin, so ibig sabihin, si x daw ay less than kay y. Okay? So, next. So, b is greater than 0 but less than 1. So, then the exponential function y equals b to the x power is decreasing for all x. Kapag naman yung base natin is mas mababa kaysa 1, pero greater than kay 0, then the graph of y equals b to the x power is decreasing for all x. So, this means that b to the x power is greater than b to the y power if and only if x is less than y. So, pag mas mababa naman, yung base natin is less than 1 but greater than kay 0, so x is less than y. So, tumungo tayo sa pagsasolve ng exponential inequalities. Okay? So, example, number 4 na tayo. So, yung number dito is continuate lang. So, kumbaga ito is example number 1 for exponential inequality. So, solve in the inequality, 3 to the x power is less than 9x minus 2. Okay? So, isosolve natin yan sa board natin. So, yan yung example. So, 3x is less than 9 raised to x minus 2 power. Okay? So, kung babalikan natin yung kanina, yung b is greater than 1 and b is less than 1 but greater than kay 0 is titingnan natin yung kanyang base. So, yung base natin is 3. Tapos ito naman, whole number naman sila parehas. So, ibig sabihin, kapag mas mataas kay 1 yung ating base, so, yung direction natin ng inequality symbol ay hindi magbabago kapag parehas sila ng base tapos greater than kay 1. Pero kapag yung ating base natin is less than 1 but greater than kay 0 naman, so, the inequality symbol ay mababaliktad. So, sa halip ng kunwari ay less than, magiging greater than. Then, kapag naman greater than, magiging less than. So, mamaya, ipapaliwanag ko ng ayos yan. So, isolve muna natin to. So, kunin natin to. Okay. So, the same lang din siya dun sa exponential equation. Kapag yung ating base is magkaiba, kailangan natin silang pagparehasin. So, kung meron talaga silang magkaparehas, dapat nating ilagay. Okay? So, dapat magkaparehas si base natin. So, dapat si 9, 3 din. Kasi si 3 ay sagad na. So, ibig sabihin, automatic yung base natin ay. Okay? 3 to the x power. Next, less than 9.
So, ano equivalent niya kapag ang base natin ay 3, then lalagyan natin siya ng exponent para maging 9 siya. So, ano kaya exponent ng 3 para mapalabas natin si 9? So, try natin si 1. So, 3 to the first power is 3. Next, 3 squared is equals to 3. So, ibig sabihin yung exponent ng 3 natin dito sa 9 is 3. As 2. Got it? So, since nagkaroon tayo ng panibagong exponent, so, we will, yung ating exponent ay i-multiply natin doon sa exponent kanina, which is si x minus. Okay. So, yan. Next. So, 3 to the x power is less than 3 raised to 2 times x minus 2. So, parehas na yung base natin. So, katulad lang din sa ano, sa exponential equation, ibababa natin siya. Tapos, balikan natin yung kanina. So, b is greater than 1. And b is less than 1 is greater than 0. So, yung base natin, parehas na. Okay. So, check natin. Si 3 is greater than 1? Okay. So, check. 3 is greater than 1. So, ibig sabihin, yung ating inequality symbol ay hindi magbabago. Okay? Hindi natin babaguhin kapag binaba natin. So, try natin. So, x is less than 2 times x minus 2. Okay. So, simplify natin. X is less than 2 times x is 2x. 2 times negative 2 is negative 4. Okay. So, next. Pagsasamahin natin yung may x. Okay. So, ililipat natin si 2x sa kapila, magiging negative 2x plus x is less than negative 4. So, next. Negative 2x plus x is equals to negative x is less than negative 4. So, since yung ating x is may negative, maaari kaya itong i-times sa negative. So, nakadepende po sa context ng tawag dito, ng reference ko. So, sa palagay ko, pwede natin gawin is, i-multiply siya by negative 1. But, kapag nag-multiply tayo ng negative 1 sa both side, so, the inequality symbol, mababago siya. Mababago siya ng pwesto. Since, meron tayong negative sa x. Okay? So, yun yung case natin dito sa kapag ang ating sinusolve ay exponential inequality. So, negative 1 times negative x is x. Then, negative 1 times negative 4 is positive 4. Then, the inequality symbol ay mababalitan magiging greater than 4. Okay? So, ganun. So, x is greater than 4. So, para din doon sa, di pala. Yan. So, x is greater than 4 ang sagot. So, ibig sabihin, for this exponential inequality, so, for x natin dapat daw ay greater than kay 4. Okay? Okay. So, according to sa libro, so, ang gagawin natin, try natin siyang sundin. Okay? So, ito ay parang, yung gagawin ko is, ito kasi parang alternative solution ng ating inequalities. Pero, meron pang isang way. So, burahin natin to. Burahin ko ito yung part na to. Okay, burahin ko lang to ha. Okay. So, revise natin. So, ganun pa rin naman yung ilalabas sa sagot. Kaso, medyo nakakalito kasi. Okay? So, gagawin natin, the same din naman, ililipat natin si x. Dahil si 2x sa kabila magiging negative 2x plus x is less than negative 4. So, negative x less than negative 4. So, since yung ating negative daw ay meron tayong negative sa x, so gagawin natin, ililipat daw natin si x sa kabila, si negative 4, ililipat natin sa kabila. Kumbaga, pagbabaliktad rin natin sila ng pwesto. So, magiging 4 is less than x. So, okay na, naging positive na. Pag naging positive, ang gagawin mo ay, pag binasa mo dito sa kabila, magiging x is greater than 4. So, ita-translate mo siya as ganito.
x is greater than 4. So, hindi na tayo nag-multiply ng negative dito. So, kung medyo nalilito kayo dun sa pagka-times ng negative, pwede din yung gawin to. Kasi ang gagawin nyo lang din naman, isulat nyo si x dito, babaliktarin nyo to, tapos babaliktarin nyo to, then gagawin nyo 4. Okay? Kasi pag pinasa nyo dito, sa mula right, ang basa dyan ay x is greater than 4. Pero kapag sa kabila, 4 is less than x. Okay? So, ito na yung final answer. So, x is greater than 4. So, the same lang din naman sila. Ang pinagkaiba lang is, dun sa nauna is nag-multiply tayo ng negative 1 both side. Pero, kailangan magbago din yung kanyang inequality symbol. Magbabaliktad siya. Okay? So, yan. Siguro naman nalinawan na kayo dito for this example. So, magbigay pa tayo ng another example. Okay, next. So, example number 5. Solve the inequality 1 over 10 raised to x plus 5 power is greater than 1 over 100 raised to 3 to the x power. So, nagbigay naman tayo ng example na fraction yung given. Okay? So, ipaliwanag natin siya dito sa ating board natin. So, isolve natin siya. Okay. So, next example tayo, 1 over 10 raised to x plus 5 is greater than 1 over 100 raised to 3x. So, meron tayong dalawang way kung paano siya masolve. So, ituturo ko muna yung first way. So, gagamitin natin ditong base natin is fraction. So, kung makikita nyo, yung ating numerator is 1, then the denominator is any number na greater than 1. So, ganun din sa kabila. So, hahanap tayo ng fraction na parehas yung base, then pwede nating lagyan ng exponent na magkaparehas yung base niya, then may exponent siya. So, ano kayang pinakamalapit sa 1 over 10 at saka 100? So, palagay. So, kung titignan natin yung inequality natin, so, automatic dito, si 1 over 10 yung ating base natin. Okay, so try natin. So, rewrite ko lang siya. Tapos ang iisipin na lang natin is si 1 over 100. So, yung hahanapin na lang natin kung ano exponent niya kapag ang base niya ay 1 over. Okay, gagawin natin siya 1 over 10. Then, hahanapin natin yung kanyang exponent. Okay? So, 1 and 10, mag-try tayo ng, kunwari, 1 over 10 times 1 over 10 equals, di ba? 1 times 1 is 1. 10 times 10 is 100. So, na-achieve natin yung 1 over 100. So, ang alamin na lang natin kung ano ba ang exponent niya. So, ilang beses mong tinanim sa kanyang sarili si 1 over 10? So, 2 beses. So, ibig sabihin, kanyang exponent ay, kasi 2 beses mo siyang itinanim sa kanyang sarili. Kapag fraction na, numerator to numerator, denominator to denominator. Okay? Tapos kapag may exponent, kapag sinisimplify na, kunwari, hindi naman ito ang given. Distribute mo yung 2 sa 1 at saka 10. Okay? So, kunwari, 1 squared, 1. 10 squared is 100. So, ito yung equivalent niya sa exponent. So, burayin natin ulit. I-solve na natin yung ating exponential inequality. So, ganun pa rin yung process. 2 times 3x. Next, since yung ating tawag nito, yung base natin, kung titignan nyo, kapag dinivide mo si 1 over 10, 1 divided by 10, ang sagot dyan ay, diba, 0. 0. 10. So, minus. So, 1. So, 0.1. So, 0.1 is less than 1, but greater than 0. So, ibig sabihin, the inequality symbol will be reverse. Mababago. Kapag binaba na natin si x plus 5 tsaka si 2 times 3, 3x. Or, pwede natin baguhin na agad dito. Pero para hindi nakakalito, gawin natin ganito. Ibabaan muna natin siya, then saka natin siya baguhin. So, magiging x plus 5. Tapos, yung inequality symbol, dahil nga mas mababa siya kaysa 1,
magiging less than siya. Salin na, greater than. Then 2 times 3, x. Okay, next. Simplify natin. X plus 5 is less than 2 times 3x is 6x. So next, ililipat natin si 6x kabilang magiging negative 6x. Then plus x is less than si 5, ilipat natin magiging negative 5. So kahit magkapaliktad sila ng pwesto ha, basta nasa isang side. So negative 6x plus x, ang sagot dyan ay negative 5x is less than negative 5. Then sabi ko sa inyo, mag-multiply tayo both side by negative 1. Then magiging 5x is greater than 5. Kasi kapag nag-multiply tayo ng negative 1 dito sa inequality, so maapektuhan din yung ating inequality symbol. Magiging greater na naman siya. Mababaliktad naman siya. So divide both side by 5. So x is greater than 5. So yun yan. Or, pwede natin sundin yung sinabi ko sa inyo kanina, yung babaliktarin. So dito sa negative 5x tayo magsimula. Gagawin natin, pabaliktarin natin siya, maging 5 less than 5x. So divide both sides by 5. 1 is less than x, or magiging, kapag binasa natin mula dito sa kanan, magiging x is greater than 5. So x is greater than. So parehas lang sila na sagot. So maalam dito yung way na gawin nyo, mag-multiply na negative 1, magpapalit ng direction, or pagpapalitin mo sila ng pwesto para ma-cancel out yung ating negative, hindi na tayo mag-multiply na negative 1, then saka mo siya babalik rin. So parehas lang naman yung way, parehas lang ng way. Parehas lang sila ng sagot, pero magkaiba sila ng way ng pagsasolve. Okay? So, next, tumungo tayo dun sa pagkuha ng ibang alternative solution bukod dito sa ginawa natin. Okay, so itong sunod na way is applicable lang kapag ang ating numerator is 1. Okay? Kapag ang numerator na hindi 1, hindi na to applicable. Pwede nating baliktarin siya, pero nakadepende pa rin sa problem. So kasi dito, sa ating mangyayari dito is si 1 over 10, kapag binaliktad natin, magiging whole number na siya, mawawala na yung denominator niyang 1. Kasi diba, 10 divided by 1 is 10. So, ganun ang gagawin natin. So, gagawin natin, ita-transfer natin si 1 over 10 into negative yung kanyang exponent. Diba? Ganito yun. According to sa discuss natin last time, si a to the negative n power is equals to 1 over a raised to n power. Or, pwedeng 1 over a raised to negative n power. So, parehas lang silang, hindi pala, n power. So, parehas lang silang dalawa. So, gagawin natin, itong part na to, ita-transfer natin as ganito. Gagawin natin negative yung kanyang exponent. Okay? So, transfer natin. Burahin ko lang dito ha. So, pag binaliktad natin, magiging si 10 over 1, magiging, 10 over 1. 1 over 10, magiging 10. So, itatanggalin na natin yung 1 sa ilalim. Kasi di ba kapag nag-reciprocal tayo ng ganyan, nawawala yung nasa ilalim niya. Kasi 1 naman. Pero kapag yun yung naging 2, hindi pwedeng tanggalin. Okay? Dito lang sa case na to pwede. Sabihin natin, 10 over, yan. 10 ang ating gagamitin. Then, maglalagay na tayo dito na negative. So, since, itatimes lang natin sa negative si x plus 5. Pero pwedeng negative 1 times x plus 5. Pero pwedeng walang nakalagay na 1. Kasi pag times mo sa, si negative sa x is negative x pa rin. Pwede namang negative 1 times x, negative x pa rin naman yung kalalabasang sagot. Kaya minsan, kahit hindi na sulat si 1 dito kapag nagmo-multiply tayo. Then, greater than, magiging 100, tapos negative 1 times 3x. Or negative times 3x. Next. So, hanap naman tayo ng base na magkaparehas. So, ang pinakamalapit ay 10. So, hindi na magbabago yung ano niya.
negative 1 times x plus 5 is greater than 10 to the 100. Hahanap tayo ng number, yung exponent ng 10, ng sagot ay 100. So, try natin si 10. Di ba, pag times natin sa kanyang sarili si 10 ng dalawang beses, 10 times 10, 100. So, equals 100. So, ibig sabihin, 10 squared yung gagamitin natin dito. Okay. Next, pwede natin gawin 2 times negative 1 times 3x. Yan. Try natin natin ito. Okay. So, ibaba na natin. So, dahil yung ating base natin ay mas greater than na siya kay 1, so, we don't need to change the direction of our inequality symbol. So, bababa na lang natin siya. So, negative 1 times x plus 5 is greater than 2 times negative 1 times x. So, pwede mo mong i-simplify na pagkababa. Okay? So, negative 1 times x is negative x. Negative 1 times 5 is negative 5. Greater than 2 times negative 1 is negative 2x. 2 times, wait lang. Ulit. 2 times negative 1 is negative 2 times 3x is negative 6. Tama? Okay, next. Lilipatan sa kabila magiging 6x minus x is greater than, tapos inilipat natin si negative 5 sa kabila magiging positive 5. So, tama ba? Okay. So, 6x minus x is 5x is greater than. So, i-reject natin na baka magkamali tayo kanina. So, 5x is greater than 5. So, x is less than, is greater than. So, i-recheck lang natin na baka magkamali na ako. So, yan. Okay, so example number 6, 4 over 25 raised to x minus 4 power is greater than or equal to 125 over 8 time raised to x minus 2 power. Okay, so medyo complicated na ng konti dun sa kanina. Since yung ating numerator na is greater than na kay 1. So, try natin siyang isolve. Okay. So, iisip tayo dito ng ating base natin na magkaparehas sila. Yung base natin magkaparehas. So, i-examine muna natin. So, since yung ating numerator nitong 4 over 25 is mas mababa si numerator kaysa denominator, samantalang ito ay si numerator naman ay mas mataas kay 8. So, ang gagawin natin, it's either babalik rin natin si 4 over 25 or ito ang babalik rin natin para magparehas sila. Kunwari, dapat kasi ay parehas silang less than. Pare, pag binaliktad natin, dapat si numerator natin parehas less than sa kanyang denominator. Or, pwede din, itong baliktarin natin si 4 over 25, tapos iparehas natin dito. Okay. So, magkaparehas na silang greater than kaysa sa denominator. So, maaalin sa dalawa yung gagawin ninyo. So, gagawin natin, babaliktarin natin. Then, the exponent is magbabago kapag nagbaliktad tayo. So, gawin natin, unahin natin yung ginawa natin una. So, gagawin natin, ari ang babaliktad natin is 125 over 8. Okay? So, kopyahin lang natin to, si 4 over 25 raised to x minus 4 power is greater than or equal to, pabalik rin natin magiging 8 over 125 raised to negative 1 times x minus 2. Okay? So, multiply tayo ng negative 1 sa x minus 2. Kasi meron tayong bagong exponent. So, ibig sabihin lang, i-multiply natin siya sa x minus 2. Then, iisip naman tayo ng number. Pagkatapos natin ganun, is titignan natin kung ano yung base natin na pwede dito sa both side.
So, gagawin natin para hindi tayo mahirapan. Ano kaya yung pinakamalapit na number kay 4? So, sa 4 at saka kay 8. So, sa palagay ko, 2. Okay, try natin si 2. Then, sa baba, ano pinakamalapit kay 25 at saka 125? So, sa palagay ko, 5. Okay. So, i-try natin siya. Kapag itinayos natin sa sarili si 2 over 5, magpo-produce tayo ng 2 times 2, 4. 5 times 5 is 25. So, ibig sabihin, dito pa lang sa pag ano natin yung compute dito, ibig sabihin, tamang 2 over 5 yung ating base natin. So, try natin ito sa 8 over 25. So, i-times ulit natin sa isa pa. So, 4 times 2, 8. 25 times 5 is 125. So, ibig sabihin, tamang ang ating 2 over 5 ang kanyang base. Then, bibilangin na lang natin kung ano magiging exponent niya. So, sa 4 over 25, ang exponent ng 2 over 5 ay 2. Kasi dalawang beses mo siyang itinayin sa kanyang sarili. So, 2 over 5 times 2 over 5. So, 2 ang ating exponent kapag naging 2 over 5 yung ating base. Kapag naman 8 over 125, tatlong beses. Kasi 1, 2, 3. So, 8 over 125. So, 3. So, burahin natin to. So, magiging 2 over 5. Dita lang natin para magkasya. So, 2 over 5. So, raise natin 2. Diba 2 times x minus 4 is greater than or equal to 2 over 5 raised to 3. Diba? 3. 3 times negative 1 times x minus. Yeah. So, next. So, tingnan natin si 2 over 5. So, since na ang ating numerator is mas bababa kay 5, so parang ang kalalabasan niyang sagot is less than 1. So, try natin. So, 2 divided by 5 is, lagyan ako ng 0 ha, kasi ganyan pa nag-divide. So, 20 divided by 5 is 4. So, 20 x. So, 0.4. So, si 0.4 is less than 1. So, ibig sabihin, yung ating inequality symbol ay magbabago ng direction. So, babaguhin natin. So, maging less than na siya, or equal to. Then, pwede na natin ibaba si 2 times x minus 4. Then, 3 times negative, ganito, para hindi kayo malito, i-multiply nyo na agad. So, 3 times negative 1 is negative 2. Tapos, saka i-times x minus. So, 2 times x is 2x. 2 times negative 4 is negative 8. It's less than or equal to. Negative 3x times x is negative 3x. Tapos, negative 3 times negative 2 is positive 6. Then, combine like terms, si 3x ililipat pa magiging positive plus 2x less than or equal to 6 tapos plus 8. So, 3x plus 2x is 5x is less than or equal to 6 plus 8 is 4. So, divide both sides by 5. So, x is less than or equal to 14 over 5. Or pwede natin siya i-convert into decimal. Pero dahil minsan kasi nangyayari is hindi yung ating decimal is repeating or mahaba. So, ang ginagawa na lang is yung fraction na lang yung nilalagay. Try natin. So, 140 divided by 5 is 2, 10, 40. So, yan ay 0. Tama ba? 2.8. 2.8. Kasi nagdagdag tayo ng 0, magiging 2.8. Or, lagyan natin dito, x is less than or equal to 2.8. So, parehas lang yan. Okay? So, siguro naman naintindihan nyo yung ating topic sa solving exponential inequalities. So, ipagpapatuloy natin ang discussion natin for general mathematics na lessons.
So, dito na nagtatapos yung ating lesson 4. Ano lesson na to? Lesson 14. Okay? So, susunod na online klase sa General Mathematics. So, bye-bye!